camera. So ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Mainit-init po na hapon. Magandang hapon po sa ating lahat, lalo na sa ating birthday celebrant. Walang iba kundi si Nanay Estela Mendoza ng 288 Tamayo, San Carlos City, Pangasinan. So, Nay, matanong lang po kita, Nay, may idea ka na po ba kung kaninong galing po ang surprise ito para sa inyo? Nanonood po ba kayo ng Awawin, ma'am? Nanonood kayo ng Awawin? Pero kilala niyo po si Kuya Will. Kuya Will, kilala niyo po. Paano kung sabihin ko pong si kay Kuya Will galing po ang surprise ito para sa inyo? Joke lang po yun, Nay. May pinadalang mensahe ang ating sender at babasahin ko na po para sa inyo po, Nay. Our beloved Nanay Aling, happiest birthday to you po. As your daughter po, we are lucky to have you as our mother. Thank you so much for unconditional love and supporting us in any way you can. We, your siblings, wish you good health, safe, and always happy. Nay, kahit wala po kami ngayon, ang pinakamahalagang araw sa buhay mo, always remember that we love you so much and we want to be happy in your special day. We love you, Nay. God bless you more po. We miss you so much and see you soon po. We love you so much, Nanay. Love, Bunso, Mark, Oscar, Joby, Mercy, Marina, Flora, Jojo, Hilda. So, Nay, may masabi po ba kayo sa ating sender po sa surprise po sa inyo, Nay? Salamat sa lahat ng anak ko. Sa family members naman po, may gusto po ba kayong sabihin kay Nanay? Sa family members po. Punta lang po dito sa harap. Ano pong pangalan niyo po, ma'am? Mercy! Marcos. Marcos! Happy birthday, nanay ka mo. Happy birthday, nanay. Birthday, Nanay. I love you. I love you. Halika, Junel. Halika. Happy birthday, nanay. Mercedes Mendoza. Kasi, Papa. Papa. Papa, Primante. Namaste. Manguba. Ano ba? Kayo po, ma'am, may masabi po ba kayo kay Nanay? Pwede po ba hihingan kayo ng mensahe po para sa kanya? Say, Nay. Kayong babarong. Mga perigalo. Love you. Walapakan po natin si ma'am. Sa ibang family members po, may gusto po ba kayo sabihin po para kay Nanay? Punta na lang po dito sa harap kung gusto po bang mag-message po para kay Nanay. Sige po, ma'am, punta na lang po dito sa harap. Na mahihayin po si ma'am. So, wala na po bang magbibigay na mensahe po para kay Nanay? Pwede po bang kanta na lang po natin ay ano po pangalan niya po, ma'am? Grace. So yun. Happy birthday, Nay. Thank you for everything. Love you. So, wala na po. Jinel, si Jinel, meron pa. Si Jinel, ako. Mahihayin po. Sige po, pwede po bang kanta na lang po natin si Nanay ng happy birthday. Sabay-sabay po tayo natin. Si tatay, ano si tatay?
you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sabay-sabay po tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday po. Pero po yung nandang cake po para sa Kuya Candela, make wish siya muna and count to of 3, 3, 2. So once again, happy birthday po, Nay.